try natin mag-Lomi habang may... Okay, dapat lang sir. Try natin ang Lomi. So, try natin mag-Lomi habang mainit yung panahon. So, ayan, Lomi, no? So, dapat halo-halo pero mas okay yung habang mainit. Then, Lomi. Ayun, umuusap-usap pa. Fried siopaw. So, nag-add ako ng fried siopaw, Lomi, then fried siopaw.
Then, take out din ako ng 3. Yan. Try natin. So, try nyo rin. Sarap. Yun. Ito, ano?